Hello mga kaibigan, mga kaaksyon. Dito tayo ngayon sa may area ng Barangay Magtaking at Barangay Kuliling dito sa may lungsod po ng San Carlos, kung saan kanina kung bandang alas 4 ng hapon ay nangyari nga yung pamamarila doon sa sasakyan ni dating 5th District Congressman Amado Espino Jr. At kung nakikita nyo, ayan po mga kaibigan, yung black na Innova na sinakyan di umano ni Congressman Espino at tatagtad nga ng tama ng bala ng baril mga kaibigan yung sasakyan na magmula doon sa windshield, doon sa may gilid ng mga bintana, doon sa may pinto ay tatad ng bala mga kaibigan. At nandito na rin yung mga kawani ng San Carlos City PNP at sa pangunguna nitong si Police Lieutenant Colonel Jerry Noel Pascua, yung hepe ng San Carlos City PNP, upang pangunahan itong investigasyon dito ko sa may naturang insidente ho na ito. At kung nakikita ko natin mga kaibigan, dito ho sa kinaroroonan ko ay ito puno ho yung marami ho no, yung basyo ng bala ng baril na ginamit doon sa pagbaril kanina doon ho sa sasakyan ni Congressman Espino. Sa ngayon ho mga kaibigan ay nandoon ho sa pinakamalapit na ospital dito sa may pinangyarihan ng insidente si Congressman Espino, kasama niya yung kanyang driver, at wala pa ho tayong nakukuhang impormasyon sa kung ano ngayon yung sitwasyon nitong si Congressman Espino. At eto mga kaibigan, nandito katabi natin yung ilan sa mga residente dito kung ito nandito mga kaibigan, nandito na ho, dumating na ho yung mga soko upang mag-imbestiga rin dito ho sa naturang insidente na ito. Kararating lamang ho nila mga kaibigan, at siguro ito kunan natin ng pahayag yung ilan sa mga residente dito na posibleng nakakita ho ng pangyayari. Ate, good afternoon ho, live ho tayo ngayon sa Action Radio Pangasinan. Maaari niyo po bang ikwento kung ano ho yung nangyari kanina? Kaninang kasabay kami. Sila tinanggal niya yung mga eskwela galing school. Ngayon, sabi nila sa amin, may barilan doon, may barilan sa tulay. Kaya hindi namin pinansin, nakala ko, nagbibiro lang sila. Ngayon, talagang barilan talaga. Mga anong oras po yun? Labasan ng mga eskwela na. Labasan na. Mga gaano ho katagal yung putukan na inyo pong narinig kanina? Mga siguro ng mga 30 minutes kanina. Mga 30 minutes. Oo, so kasi medyo matagal. Parang kidlat daw. Parang kidlat daw dito Parang shooting na. At ayan nga mga kaibigan, yung salaysay ng ilan sa mga residente dito na nakarinig nga nung putukan kanina. At nakausap din natin yung isang gasoline boy dito sa may malapit na gasolinahan na kanyang sinabi gayon din yung sabi niya tuloy-tuloy daw yung putukan na kanyang narinig kanina, at bigla na lang siyang tumakbo nung makarinig nga ng putok. At ito ngayon yung sitwasyon mga kaibigan. Ito ayan, puno ho ng mga tao nandito ho yung sasakyan ng Soko upang mag-imbestiga dito sa naturang pangyayari. At kung nakikita nyo, mahaba yung pila ng mga sasakyan. Ayan ho mga kaibigan, actually ito kanina pa ho ito nung dumaan tayo mga kaibigan doon sa may poblasyon area ng San Carlos City, ay talagang mabigat ho yung daloy ho ng trapiko doon. Ito ho mga kaibigan yung mga pila ng mga sasakyan. Ayan, diretso to hanggang doon ho sa may plaza, doon ho sa may poblasyon area ng San Carlos City. Yung mga bus doon ay nagre-reroute na sila, dumadaan na sa ibang mga ruta dahil talagang mabigat yung daloy ng trapiko doon mga kaibigan. So siguro yan po muna yung ating maibabatong initial na impormasyon kaugnay nga dito sa naturang insidente. At yan, manatili ko nga nakatutok sa DWCM Action Radio Pangasinan para sa pinakahuling balita kaugnay ho dito sa nangyaring pamamaril kay dating 5th District Congressman Amado Espino Jr.